ang Ginoo madahay. Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumalakan San Mateo. Nasiring Isus sa iya mga tinunan, kung makasalahay mo ang inugto, katua gan sumatihiya ang iya sa iyo. Kung ibuhata inihilom, nga kamula nga luha, kung mga matihiyahin mo, ay babalik ang iyo nga luha maupay nga kaburuton. Kundi riya mamatihain mo, pagdarahin duha, tutulo ka tao, basantag sa nasumbong pagpamatuuran, pinagin duha, tutulo nga mga testigo, sumala ang iginsiring kasuratan. Kundiri ang mamati haira, igsumat na ngahaw, ang natanan niya Tuhan simbahan. Nga kundiri kaya mamati ang simbahan, una na ang yasugan niyo sa nadiri na tuo sa Diyos, usa nga para sukotin buhis. Sang dinasiri na po kaiyo tanan. Kung ano ang iwid diri hatuna, igdiri dito halangit. Kung ano ang itubo katuna, itutubo dito halangit. Ngan binsirin ko pa iyo, kung ito kaiwid hatuna, magkahuyon ng pangaral, bisan anong magutang, iyahatag ito iyo ako na mayalangit. Kaya kung may duha o tulo, nga magkatiro in pag-ampo akong ngaran, aadto ako ukod haira. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Pumun na ato na mubuhat yan ha. Guti-guti na dilito Facebook. Shout out social media, internet. Ano ba? Nasusunod ba? Guti-guti lang nagkakitakan tulfo. Ito magkaya problema yan ito ato dyan tulfo. Privado man iyo problema. Bisan kung magandano itong tao kamasalay ko, maniya dumog na pananaligdan. Kanagdiri ka tanan, may papagawas natin sa social media. Kaya ano? Kaya pwede ka itong kasuhan. Kaya may cyber libel. Dito ang itong platform para to redress your grievance against each other. Medyo ba yan? Republic Act 175, Cybercrime Prevention Act of 2012. Kaya mahigit kita maging criminally liable, ito na aton maging po-post sa aton Facebook account, dummy or fake account. So, matutulog man ako. Sa nila aton ginbak sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 15 at 20. Naging mabalik kita, ipapahintong kita the proper channel of communication. Kung ang natin, tamatalo nga mo sila, kung napasali mo bukto mo, ano man, katuwa hiyangan, sumati niya sa iyo. Dili ka na sila, katuwa din laptopan mo, cellphone nga, i-Facebook. Kadto kadulpo,
very naturally. O hindi kandiin ng public outlet or public media. Kung ano sa rin katuha, aling bukto, sumatihan iya sa'yo. Pero bisa pa man nga ni Warren Facebook, may dalag to. Ano sa ingatan? May pakpak ang balita, may tainga ang lupa. Malaksi, lumurang. Kaya puros kita apihan, Torah Luzon. Torah Luzon. Importante ito ang personal communication. That is the proper channel. Kaya natin mo concern, hindi na itong kailangan nga waray labo. Hangit na, lurag na, dako nga waray. Kasulbaran itong man. Itong problema. Ikaw itong naisalaan, tuwag yung pamaagi, ikaw lugod na kriminal. Ikaw waray baiki, ikaw lugod ang mabay ng piyansa, kaya waray naman pagan. Gamitin tuwayan ang pamaagihin komunikasyon. Nalibel-lugod na niya parekan. Kaya muliwag na marupangangkan, pambayad ka mo. Ayun, daruranagan. Ay, may small claims siya na pwede na ikiha. Wala nililat ang istorya. Pinakaramang. So may proper channel at communication. Hindi mo ito na personal. Sige nga, sumatihan niya sa iyo, sukti. Sumatihan niya sa lahat. Kundi buhatay, hihing-hilo, makamula na gawa. Kung mamatihay mo naman, hindi na mo pag-ibabalik aniyo, kamagsaan kayo. Kundi naman, pagdarahin tulungan, testigos, na pamatuot, haniya sa lakiya sa iyo maging buwan. Kundi rin pamadara naman, isumbong ng pagdarahin testigo sa pamatuot, haniya maging buwan. Amo na naman, sumbungan na nagkansimbahan nga niya. Kaya bakit magkamay-ada mediation, magkamay-ada reconciliation. No, barangay may ada natin barangay mediation council. Kaya nalupo ng barangay, lupo ng taga-pamayapan. Terus kita mamahingat ka, korte na nangwalikan. Dengan sumo ng barangay, appeal. Bakit tayo na sulban? Kaya silik-silik, pamalay tulupon, kapitan malay tuloy halata. Diri ito. Amo daw ito pag-irong sa barangay officials. Ito lupon, kapitan. Appeal, kaya kasi tayo matumay. Ayaw nirrisky. Ayaw pagbukahin tulog, magkamay-ada rin magkamay-ada rin recommendation nito na public prosecutor. Ako tutulong, kaya basta hindi pa lang boss na masulbar na itong dito. Kaya barangay reconciliation committee, may dalupon, may natagapamayapan. Kaya natitikaharin ito yung distance settle relasyon. Ano man, kung civil case ito, tatataroon na yung itong korte, uugad. Kaya sa normal na itong public prosecutor. Pero pag hindi ng 2 weeks, masing 2 weeks, kahit nalaalit ka mga provincial mediation board.
still further for mediation. Yan, may pa ito. Lalo na yan ng pandemic at ito mo kuwan. Tanggit na papa tayo ko rin matupay na kaburot mo. Hindi sa atin eh. Guti-guti lang. Hindi maharang magkalabay. Kaya importansya nito, baru kita itu proper channel of communication. Baru kita diri salah itu nusa ibabaw nito to sa itu mga tao. Kalau ikaliwag niya maharang ka, tidak nakasala ka, pero dito man sumatan iba. Nakakamo yan, alam mo, ikaw na mamarak ka iba. Nawawalan iyo, trust, hindi naman sakay. Alam mo, importante pag-aton. So, hindi mo maging advert kita, ito na aton, sinaton collaborative criticism, positive criticism. Sunod, lagot tayo ito, ibaro kita ito, papigdahan ka sa umin-open ka purutod, nila ba pa, kanato ni baro, hinpagpasaylo ka sa tasa. Salah sering, kung ano iyo gindiri at kung na gindiri man dito lang. Kung ano iyo, ito kutatuna, ito tukot man dito lang. Katapusan. Kung nasa ito, ibaro ka ng pagdalo ka sa Diyos, ngayon pangarapan niya kaluoy, kaya ano, simpanido, mautulo, nga magkausap ang laruhan natin kaluoy, iakatag bantay ko sa akin. Ito natin bilitis o yamata ka prayer. Atake kita, pangarapa kita, natali kita niya yung umopay nga, kaburot o umopay nga, diskus